Hi guys! Welcome back to our channel, Wave Gaps Motovlog. Ayan na nga, dumating na ang aming parcel na Officom Laminator na galing sa Shopee. Ayan, pinubuksan ko na. Napaka-secure nga naman pagkakabalot niya. Mayroon pang bubble wrap. At talaga namang hirap na hirap ako magbukas. Tingnan nyo. Ayan siya, napakaganda niya. Saka napakabigat. Masyadong dinamihan yung packing tape niya. So ayan, malapit na guys. Officom Desktop Laminator. Ayan, nagpakita pa si R1 na namin. Anong pangalan nito? R1 na to be? Si Asian. Officom OS 320 Desktop Laminator, made professionally credible. Ayan, nakalagay sa kanyang box na kulay dilaw. Ibig sabihin pala nito guys, napaka-authentic, effective at mapagkakatiwalaan natin itong product na to. Durable and dependable for laminating a wide range of items such as cards, photos, ID cards, and many more. Ayan na guys, nasa exciting part na tayo. Makikita na natin ang laman nitong Officom Laminator, kung anong itsura niya. Ay, talaga namang sulit na sulit to pagka ginamit na natin. Sa halagang 1,000 megit ay makakapag-laminate na tayo ng bonggang-bongga. Up to 250 microns na laminating film. Ito nga, at nabubulol pa tayo guys. Pwede rin to sa 80 microns to 125 microns na laminating film.